after ilang araw magbabalik ulit tayo dito sa motovlog natin. Busy lang tayo talaga. Tapos minsan wala tayo sa mood mag-vlog pag umaga. Kaya wala tayong ma-edit, wala tayong ma-upload. Germ! Usong-usong ngayon yung topic na red flag, green flag sa mga relationships, sa business, tsaka sa mga ibang bagay na mga pinapasok natin. Like for example, sabi ko nga sa inyo kanina, yung relationships, yung business, yung mga nagtuturo ngayon ng online course para sa mga business, yung mga gusto maging multi-millionaire. And trending na trending yan ngayon, yung mga red flag, green flag na yan. Ngayon, naisip ko, gusto ko kayong tanungin, yung mga subscriber natin dyan, tsaka mga followers, tapos mga supporters natin, ano ba yung green flag tsaka red flag sa inyo pagdating sa mga motor shop? Yun bang, for example, magpapagawa kayo sa isang motor shop, ano ba yung red flag na nakikita din nyo na pumipigil sa inyo magpagawa dito sa motor shop na to? Tsaka ano ba yung mga green flag na nakikita nyo para magpagawa kayo sa motorcycle shop? Yung mga ganung bagay. Kasi parang ano eh, parang ang ganda pag-usapan eh, di ba? Trending yung topic ng red flag, green flag, yeah. Yung mga ganyan. Gusto ko yung tanungin. Kasi syempre, di ba, may motor shop kami. Nagbibigay kami ng serbisyo sa mga motorista na kagaya ninyo. Ayan, mga ganyang bagay. Kasi parang ano eh, parang sobrang interesting nung topic para sa akin. Kasi nakikita ko naman sa shop namin, yung mga customer namin, bumabalik talaga. Yung iba hindi naman. Hindi ko alam kung ano yung mga reason, no? Hindi ko alam kung ano yung mga reason ng mga tao. Kung bakit sila bumabalik sa shop na to, kung bakit hindi sila bumabalik sa shop na to, yung mga ganun. Kasi syempre tayo, or kayo, meron kayong mga kanya-kanyang standard sa pagpapagawa ng motor. For example, papagawa kayo ng makina, papagawa kayo ng electrical, papagawa kayo ng mga minor na gawain lang sa motor ninyo. Kasi syempre, di ba, papagawa tayo dapat yung trusted natin na shop. Tapos yung mapagkakatiwalaan natin, yung tipong motor natin, naalagaan nila yung mga gumagawa, di ba? Yung mga ganun bagay. So kaya yun, tinatanong ko kasi yan eh. Gusto ko malaman kasi, syempre, hindi naman tayo perfectong shop. Gusto rin natin ma-improve yung mga sarili natin. Gusto natin i-improve yung shop. Gusto natin i-improve yung mga tao namin sa shop. Gusto namin mag-evolve. Gusto namin mag-grow. Kaya gusto ko rin malaman, based sa experience ninyo sa mga pinupuntahan ninyong mga shop, kahit hindi na yung sa amin, sa ibang shop na lang, ano ba yung nakikita nyo na green flag? Green flag ibig sabihin, pag nakita nyo yung green flag na to, ibig sabihin gusto nyo magpagawa dito. Pag red flag naman, for example, may nakita ko yung isang bagay na hindi nyo na kaagad nagustuhan, pagbungad mo pa lang sa shop, parang alanganin ka na bigla, yung mga ganun. Ano ba yung mga red flag na yun? Ano ba yung mga green flag na yun? Ako kasi personally, di ba, wala naman kami yung shop dati. Tapos nagmumotor na rin ako nung time na yun, yung XRM pa yung gamit. Siyempre nagpapagawa din ako sa ibang shop. Ngayon yung experience ko kasi sa ibang shop, parang hindi ako palagay. Kumbaga, parang hindi ako tiwala yung ganung pakiramdam. Magagawa ba nila ng tama yung pinapagawa ko, or mga ganung bagay, mga ganung pag-iisip ko. So ayun, isa na yun sa red flag. Kasi syempre, di ba, parang hindi ka na agad tiwala sa umpisa pa lang. Parang naramdaman mo na kaagad na parang something off or kakaiba. So yung pakiramdam na yun, mararamdaman mo yun kasi ano eh, visually makikita mo yung mga tao sa shop. Parang syempre, by judgment, pag tingin mo pa lang, marunong ba to? Yan, yung mga ganun tanong. Tapos pag punta mo sa shop, makalat, madumi, or sabihin na nating magulo. Although motor shop yan, talagang syempre magrasa yan, madumi, natural lang na may kalat. Pero syempre, iba pa rin yung malinis na shop, diba? Kahit sabihin nating shop yan, iba pa rin yung malinis tingnan. Iba pa rin yung kaaya-aya or pleasant yung shop pagpasok mo or pagbungad mo pa lang. Kasi doon pa lang, parang mararamdaman mo na nakakaiba yung shop na to. Kasi malinis eh, di ba? Kasi nasanay tayo sa shop na madumi or makalat. Pag nakita natin na yung shop ay malinis tsaka maganda tingnan, kaaya-aya, magbabago agad yung perspective natin. Magbabago agad yung perception natin doon sa shop na yun. So,
ano na yon, parang isang green flag na yon sa isang motorista kagaya natin. Ito isa pa, pagpupunta ka ng shop, kasi magtatanong ka eh, hindi mo alam kung sino yung tatanungin mo. Hindi mo alam kung kanino ka mag-i-inquire. Kasi diba, for example, pupunta ka sa shop, madaming tao. Ngayon, pagtingin mong ganon, pagtingin mo sa shop, sino dito yung tao sa shop? Hindi mo alam, hindi mo kilala. Ngayon, paano ka magtatanong? Kanino ka magtatanong? Diba? O, alam nyo yung nasa isip ko. Magtatanong ka, mag-i-inquire ka, pero hindi mo alam kung kanino ka magtatanong kasi hindi natin kilala kung sino yung taga dun sa shop. Mamaya, tambay lang pala yun. Magtatanong tayo, hindi naman tayo masasagot ng tama kasi hindi naman siya taga dun talaga kasi tambay nga lang. So, isang ano rin yun, isang parang red flag din yun, di ba? Parang hindi maganda na hindi natin kilala yung mga tao or yung mga taong taga dun sa shop, yung mga gumagawa dun mismo. So, ngayon, isa sa kagandahan ang uniform. Kahit saang lugar, kahit saang tindahan, kahit saang shop, na merong uniform or yung meron tayong pagkakakilanlan na related tayo sa establishment na to, sa shop na to, sa tindahan na to, maganda yung meron kang uniform. Pag may uniform ka kasi, makikilala ka ng rider, makikilala ka ng mga nagtatanong na taga dyan ka, taga dito ka, member ka ng shop na to. Mga ganong bagay. So, para sa akin, green flag yung ganun. Yung makikita natin na organized yung isang shop, organized yung mga tao, kasi meron silang mga uniform, madali tayo makakapag-inquire, madali nating madidistinguish kung sino yung pagtatanungan natin sa shop. So hindi tayo parang maiilang na magtanong kasi makikita natin may uniform yung tao, taga dito sa shop na to. Pagtingin natin ng karatula ng shop, same sa uniform. So ibig sabihin, taga dun siya. Ibig sabihin, tama yung taong pagtatanungan natin kung ano yung gusto nating itanong. So, kaya para sa akin, isa sa green flag yung ganun, yung naka-uniform yung mga tao sa shop. Isa pa sa napapansin ko na hindi ko nagustuhan before sa mga pinapagawaan kong shop, yung hindi ka masyado ini-entertain. Kapag meron kang ini-inquire, kapag meron kang tinatanong, hindi ka masyadong ini-entertain yung mga tao. Sabihin na natin, nakilala na natin yung tao or yung mekaniko dun sa shop. Alam na natin kung sino yung kausap natin. Alam na natin na taga dun siya. Pero yung problema natin, yung gusto nating ipagawa, yung gusto nating ipaayos, yung gusto nating itanong, hindi tayo na-entertain ng maayos. Kasi baka tinatamad yung mga tao, baka hindi sila marunong makipag-usap. So, isa sa ano yun, isa sa parang red flag sa akin yun. Para sa akin lang ah. Kasi diba, may problema tayo sa motor eh. Dapat ini-entertain tayo, dapat kinakausap tayo ng maayos. Ini-explain sa atin ng maayos kung ano yung problema natin. Tapos, kung ano yung pwedeng possible solution dun sa mga problema natin sa motor natin. Kasi syempre, kaya nga tayo pumunta dun sa shop, gusto natin magawa yung problema natin. Gusto natin maayos, gusto natin mawala yung nararamdaman natin or yung mga nakikita natin sa motor natin na hindi maganda. Gusto natin ipagawa, dapat merong mag-i-entertain sa atin. Kumbaga, dapat yung mga tao sa isang shop, dapat talagang nakikipag-communicate talaga ng maayos. Informative, tapos dapat mahinahon, yung mga ganun. Yung talagang matutulungan tayo sa mga problema natin. Ayun lang naman yung mga ilan sa mga napapansin ko na parang red flag sa mga motor shop. Kaya yung mga yon, isa yun sa mga dinevelop namin. Kumbaga, yun yung mga binago namin nung nagtayo kami ng shop. Ito yung mga hindi na natin gagawin. Ito yung mga dapat nating iwasang gawin. Pero syempre, di ba, sinasabi ko nga sa inyo, hindi tayo perfecto. Hindi tayo perfectong shop. Kaya ako, nandito ako, nanghihingi pa rin ako ng opinion ng mga tao kung ano pa ba yung mga dapat nating i-improve sa shop natin. So, kaya hinihingi ko yung opinion ninyo. Ano yung mga red flag, green flag na pwede nyo i-share sa amin. Isa nga pala ito, pahabol na lang, pero pinaka-importante to. Isa nga pala sa pinaka-red flag na nakikita ko sa isang motor shop ay yung mga tools. Yung mga tools, proper tools sa pagtatrabaho. Ayan yung sobrang dine-develop namin dito sa shop ng JR Motorworks. Ayan yung dine-develop namin na ma-overcome namin, na mabili namin lahat na tools na kailangan natin sa paggagawa ng motor. Kasi para sa akin, isa yan sa pinakamalaking red flag sa isang motor shop, yung wala kang maayos na tools, wala kang proper tools para sa mga ginagawa mo sa motor ng customer. So ayun lang, sana makapag-share din kayo sa akin ng red flag ninyo, green flag ninyo. I-comment nyo lang sa baba ng video na to para makita ko, mabasa ko. At the same time, ma-improve natin tong shop natin, JR Motorworks Shop 2. Ito yung pangalawang shop namin.
Gusto kong i-develop to, gusto kong i-improve to sa tulong ninyo, sa comment ninyo. Every morning, ito, naglilinis kami dito para, syempre, pleasant yung pagdating ng customer. Eh, magwawalis ako dyan mamaya sa dito sa bangketa. Tapos dyan, may mga alikabok na naman, tsaka may mga buha-buhangin. So, ayun na lang muna for this morning. Maraming salamat sa mga sumusuporta sa amin. Maraming salamat sa sumuporta sa JR Motorworks Shop 2. Ayan. So, shoutout nga pala sa Xtier, kay Sadik TV, kay Kapogs Moto, Eagles, shoutout sa Philippine Adventure Riders Club United, shoutout Corsa Takara Taytay, shoutout sa inyong lahat, Paito, shoutout. Ayan yung Xtier natin, Xtier Premium Lubricant, bagong langis natin yan. Pwede nyo itry, gamitin niyo para malaman ninyo yung quality. Mura lang yan, fully synthetic. So ayan, hanggang dito na lang muna. Dudugtungan na lang natin tong red flag, green flag natin na topic sa mga susunod na araw kapag may nag-comment sa atin dito sa video natin. So, Jeff Rocks, out!